National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua 99.9 FM. 99.9 FM. Tulong-tulong tayo. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para... Yes, welcome to the family, to Pamilyang Kapampangan. Still, this is your DJ Ma'am Ning here at Radyo Guagua 99.9 FM. Welcome po sa Pamilyang Kapampangan, mayapat makulimlim agat panapon kareng hanggang makirandam po kening Pamilyang Kapampangan, especially keti Guagua. Alright, yan, naririnig ko na banda dyan, pero dito sa aking monitor, hindi ko naririnig yung boses ko. Yes, good afternoon sa ating top fan, si Ludwig Sunglao. Hello, maya pa gatpanapon Ludwig. Auntie mo rin kang Ma'am Susan Ginto Serrano. Good afternoon po. Yes, bumati po siya. Hello po, beautiful Ma'am DJ Ning. Good afternoon po. Yan, mas malago ka pa keng kaurasan, Ma'am Susan, hanaping Cerro di kanya. Okay. So, sabi nga, mayap agat panapon, makulimlim, agat panapon ken buong lalawigang Kapampangan. Happy birthday mo naman, kareng hanggang mag-birthday ngayon ng Aldo ngayon ni. Yan, then ang tanang happy birthday. Okay. And syempre, maya pagat panapon king kaya katamong Honorable Mayor Tonton Torres na megpiesta napon. Yeah. Yan, belated happy fiesta sa lahat ng mga taga San Juan Bautista dyan. Yeah? At map na mo alang klase. Ay nako, Diyos ko nung alilasa na naman balat ng estudyante at mestra. Mga basano na naman, potang lumubang po ang muli. Pero thank God it's Saturday ang San Juan. Okay, wow, pati si Sir Rolly Songko ay naka-tune in na siya. So sabi na, maya pakaurasan ngan po kaya kayong balen ng Guagua. At deng talasuyo yung manalbi at makirandam keng Aldo na ning Domingo. Luwidja ing balen. Balen kong Tibuan Guagua, Ma'am Ningning. Wow. Nanuitan Seymour. Yeah. Okay, so maya pabengi po kareng hanggang Kapampangan karin keng Amerika. Welcome po sa Pamilyang Kapampangan. Yan, si Sir Rolly, sina Sir Manulit, sina Sir Ignacio, yan, no? Taga-Amerikala po rin.
At dakal salamat kay kayong susubaybay lagi every Sunday night ka rin kay Amerika. Welcome po to Pamilyang Kapampangan. And of course, yung ating mga tagapakinig, syempre, Mumunang Dili, Rening Kening, taga Duck Island. Yan. Lagi lang kanong makirandam ng taga Duck Island. So, welcome Duck Island people to Pamilyang Kapampangan. Maya pagat panapon po kaya kayo nga. At syempre, din kaya katamong listeners keng Middle East. Yan, sa UAE, sa Dubai, sa Riyadh, Jeddah. Yan, po. Reng hanggang Kapampangan ken, Mayap Ayaldo kaya kayungan po ken. At sana, yan yung kaburi ko kaya ka, ingti manatula mo. Lalago po ko Marianong Garapon. Yes, Ludwig, ne po. Hello po, Ma'am Ning siya. Sabi niya, pa-shout out po, number 1, Radyo Guagua, 99.9 FM. Love you, Radyo Guagua. Pa-play po song Ma'am Ning Sai, Gangnam Style. Thank you, Ma'am Ning. Hello po to Sir Aldwin. Yes, love niya naman ni Sir Aldwin at si Kuya J niya. Okay, so thank you so much, Ludwig Songlao. Talagang nga na kayo ni malugodi at God bless you always, Ludwig. Okay. And then, yung ating mga listeners, watchers in Canada. Yan kaya katamo pong taga-Canada, Ken. Sina Louie, sina Maring Alma, sino pa ba? Si Sir Robert Ocampo, praise God, at may lakas-lakas na po. At ring hanggang manalangin para kang Sir Bert Ocampo. Dakal salamat po kaya kayungan. So, maya pa balita medyo mesaleseya po is Sir Bert Ocampo ka rin kayong hospital king Canada. Okay, so, ano pa ba yung ating mga listeners, watchers sa Iraq, sa Israel, yan, no? Sa Sudan, and to our friends in Pakistan, hello, good afternoon to all of you. And then, yung ating si Kuya Sir Nilo Manakop doon sa Italia na laging nagluluto. Hello, Kuya Nilo. Yes, Nolan Nico Guevara is watching. Hello, Nolan. Yan, maya pagat panapon po mami ning anane. So, hello, Nolan Nico Guevara. Potang kay mamasyal ka kini at kwento mo rin kay kang plataforma, rin kay kang accomplishment at balak mo pang gawan isilbi kay Barrio Santa Ursula. Yan, si Nolan Nico Guevara. Po, former student natin yan na tumanggap sa ating Panginoong Jesus, no? At ngayon ay kanyang kinakabuhay at lahat ng ating mga tinuro sa kanyang mabuti, no? Mama Sensula rin ka na akong former students. Yan, praise God. So, and greeting coming from Ma'am Susan Ginto Serrano. Hi to my fellow listeners and viewers of Radyo Guagua. Pampanga 99.9 FM, ing istasyong magmalasakit at lulugod ka ring tao. Yes, tulong-tulong tayo, Balen Guagua. Yan, si Ma'am Susan Ginto Serrano na kapag nagkaroon ng pagkakataon na i-guest din natin siya rito para ikwento naman niya ang buhay retiree. Yan. Alright. Paki-request ko nemo po ing Bee Gees medleys. Nakanano ita Bee Gees medleys. Balanay bunsukan yan, Sir Rolly. Pa-request po ako ng Tulong-Tulong Tayo song. Yes, Nolan Nico Guevara. Tama yan, nak. Tulong-tulong tayo, no? Meron ba tayong ganon, bunso? Tulong-tulong tayo song? Potaga lang. Ing Balen Guagua ita, Guaguayen nyo. Pero pakicheck me. So, pot ating keng YouTube na Tulong-Tulong Tayo song daw. Kay Nolan Nico Guevara yon. And yung Bee Gees medleys daw kay Sir Rolly Songko. And yung Sai Gangnam Style, Tagalog la pa mong mga saya rin ka na akong pemili nga ni Ludwig, ne? Okay.
So, mga saya lang Tagalog songs din kaya katangin ang dangin ni ulimbalo ko. Makulimlim yung panahon at potatudturan nyo ko. My goodness. Ako ing sinulat at migkanta kanita, ma'am. At apining gwagwayen nyo. Ay, itang gwagwayen nyo. Ay, ikang sinulat at migkanta. Wow naman! Palakpakan natin ang ating former student na Nolen Nico Guevara. Tutuyan, Nolen. Po, tagal lang bibirwan mo ko, baby. Nolen. Okay, hindi pa natin binata yung ating mga kalapit bansa. Yung mga taga-Vietnam, sa Thailand, sa Hong Kong, Singapore, Malaysia. Hello. Yan. Hello sa inyong lahat dyan na mga kababayan namin. Mga kalapit bansa natin. Yan. Saka yung mga taga Macau. Yan. Yung ating mga listeners, watchers in Macau. Wow. And dancing queen ka no, kang Ma'am Susan Ginto Serrano ba? May Kyla Renia. Pemane. Sige. Pantunan nanongan kay. Pantunan nanongan bunsureng hanggang kaya katamong requested song ne. Potang bagya kayang tala rin. Pakikinggan natin sila. Seryoso po, 100%. Wow naman! Proud of Nolen Nico Guevara. I'm so very proud of you. Ikaw yung kumanta ng Guagueño. Very nice, ne? Lagi yung titig-tigin ito eh. I think every 3 o'clock ka rin yung titig-tiging Guagueño, no? So, abangan me po to. Putang 3 o'clock after the prayer, karinyitang Guagueño, ne? So, composed and sang by Nolen Nico Guevara. Wow naman, I love you, Nolen. Yan. And hi po, sabi ni Nova Roldan. Yes, hello, good afternoon, Nova Roldan. Welcome to Pamilyang Kapampangan. Okay. And what else? Lalawyak pa mo ketang relo. Alata palang relo. mituran niya kanong kidlat de nga liwata mong kay Kenny equipments at mga dali lang bagyan niyang malakasing inkulog at kidlat niyang menalasaya po itang ipo-ipo Kenny Bacolor. Kaya talagang matindi itang Aldo nga itakanita ne. Wow, I love you more po. Wow naman eh. And I am so very happy ne po. Masaya ako at din ka na akong former student sa Makirandam kaya pangaral ng Ma'am Ning. Ne po, they are somebody nowadays. Wow naman eh. Ban po lalo tang sasaya at mindak fame. Bunso, karakalda kaya, ikay mo no rin eh. Ilinya mo la. Gangnam Style, Fame, Dancing Queen, nanyo pa itang kang Sir, Bee Gees, medley kano, itang Guagueño, kaya ita automatic ya po, tan 3 o'clock itang Guagueño. Yan eh. Yan. Sige, kaya mo niya rin para kang Nolen. Itipa mo pare tang kekatang pinrepair aliwang kanta. Yun natano rening kantada rin kekatamong talapakirandam. Yan. Ne? Bangkanita magkaswelo lang stuke ni Pamilyang Kapampangan. Alright, so ay siguro kaya iyabe tayo Nolen keng GC naning Pamilyang Kapampangan. Nenol, siyabe da kanebe. Bangka nito, maka-relate ka rin topic tamo. And our topic for today is about financial management. Yan. Paano ba i-manage ang pera natin na sometimes or most of the times ko konti lang yung pera. Di takya mo yung pera, makanano tayo rugong i-manage yan. So, Nolen, baka gusto nyong magbigay ng opinions nyo, managing money, yan. Makanano talang i-manage din karampot, yan. Kasi tapa naman makanita kakwalta talagang dakal tamo pera, ne? Alright. Yes, Maryland Alfonso is watching. Yeah, thank you so much for the triple hearts, Maryland Alfonso.
Wala, matintang reunion yata. Atin lahat ang reunion din ng estudyante kung eniking radio. Potang kayo, pasyalan nyo Kenny, I guess da kayo. Nano ng Melyari Kembieyo. Nuka rin na ko ngeni. At saan pa patutungong husto ang buhay natin. Yan. Ang alam ko ay pa-asenso ang ating buhay. Siyempre naman, no? Ang lahat ng nakay Kristo ay umuunlad. Yan. Alright. Okay. So, let's start with Gangnam Style. Before that, para po makapakiramdam kayong masalese, paki-download po yung Twitch TV natin at andito siya, no, Kenneth? Andito, no, sa ano natin, sa chat box natin, yung Twitch TV, automatic po, lilitaw dyan ng Radyo Guagua. Bang kanita po magkaswelo kayong makirandam, karing kaya katamong musika. And nung banda tamo mo keti Guagua, balo ko naman nung maka-on la ring radio tamo, pakiramdaman yung masalese. Uling malakas na yung kaya katamong transmitter. Yan. Paano maragod tayong kaya katamong transmitter? Yan, no? Nilagay na ni Bunso. Click her. Yan. Nepo, Twitch TV. Para po tuloy-tuloy ng ating pakikinig at sana ay ma-share natin ang ating program sa ating mga friends and relatives. Nepo, share tayo po yung program tamo. Bangka nita, pwede tayo pong pisabyan, i-chatcho po rin kaya kayong opinions. Makanano bang mag-manage pera nung kakarampot yargo yung pera? Okay. So, let's start the beautiful music with the requested songs of our top fans, mga top listeners natin. Siyempre, una yung kay Ludwig Sunglao. Yan, Gangnam Style, followed by Sir Rolly, Bee Gees medley, and then yung Fame ni Ma'am Susan and Guaguaenyo, written and sang by Nolan Nico Guevara. Okay, so enjoy listening. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua 99.9 FM. 99.9 FM. Tulong-tulong tayo. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua 99.9 FM. 99.9 FM. Tulong-tulong tayo. Magandang araw.
Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Malalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhin sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya. Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan. Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako, hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, katrabaho o mga tao sa komunidad. Isipin nyo, mas maraming bakunado, mas babagal ang paglaganap ng COVID-19. Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe, magbubukas ang merkado, bubuti ang ating kalusugan, aayos ang ating kabuhayan. Nabuhayan sila ng loob at nakumbinsi. Mula noon, mas nakampante kami dahil lahat kami bakunado. Kaya sa huli, gawin natin ang lahat ng ating makakaya para pigilan ang pagkalat ng virus. Magsuot ng mask, maghugas ng kamay, buksan ang mga bintana para sa mas maayos na daloy ng hangin. Sumunod sa physical distancing, umiwas sa mataong lugar, at higit sa lahat, magpabakuna. Umaasa ako at ang aking pamilya na sa isa-isa nating pagpapabakuna, patuloy ang ating kwento ng sama-sama.
Congratulations! Nanalo ng 1 million pesos ang SIM card mo. Padala ka ng 1,000 load para maklaim? Ha? Totoo ba to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Tara't magsaya, isang tabi muna ang problema. Magsama-sama, magpabakuna. Magsayawan, mag-fully vax na. Tayo'y magpabakuna. Let's spread that good vibes sa bayan. Tayo'y magsama-sama. Let's get vaxxed for good vibes, kababayan. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua 99.9 FM. 99.9 FM. Tulong-tulong tayo. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng... Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua 99.9 FM. 99.9 FM. Tulong-tulong tayo. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula.
Pero kailangan nating subukan. Malalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhin sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya. Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan. Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako, hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, katrabaho o mga tao sa komunidad. Isipin nyo, mas maraming bakunado, mas babagal ang paglaganap ng COVID-19. Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe, magbubukas ang merkado, bubuti ang ating kalusugan, aayos ang ating kabuhayan. Nabuhayan sila ng loob at nakumbinsi. Mula noon, mas nakampante kami dahil lahat kami bakunado. Kaya sa huli, gawin natin ang lahat ng ating makakaya para pigilan ang pagkalat ng virus. Magsuot ng mask, maghugas ng kamay, buksan ang mga bintana para sa mas maayos na daloy ng hangin. Sumunod sa physical distancing, umiwas sa mataong lugar, at higit sa lahat, magpabakuna. Umaasa ako at ang aking pamilya na sa isa-isa nating pagpapabakuna, patuloy ang ating kwento ng sama-sama. Congratulations! Nanalo ng 1 million pesos ang SIM card mo. Padala ka ng 1,000 load para maklaim? Ha? Totoo ba to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Tara't magsaya, isang tabi muna ang problema. Magsama-sama, magpabakuna. Magsayawan, pag fully vax na. Tayo'y magpabakuna. Let's spread that good vibes sa bayan. Welcome back to Pamilyang Kapampangan. Po, ito pong guwagwain nyo kay Bat. Apakiramdaman tayo kay Bat. Alright. So, good afternoon to Cynthia Canyas Bacani. She's watching now. And
yung pinsan nating matulungin at napakaganda niya hanggang ngayon, si Ate Mel Gaviola Baluyot. Yan. Hello Ate Mel and all the people there in San Pedro. Po, Mang Siring, at saka Kong Quintin, din kaya Bidambale. Hello, good afternoon kaya kayo man. Alright. Yeah. And Advocate Bakhtiar Gangro is watching also from Pakistan. Wow naman. Hello, Advocate. Yeah, good morning there. Good morning in Pakistan. It's afternoon here. Cloudy afternoon in the Philippines. Okay, so let's have our announcement. Ito yung ating mga announcement, no? Wow, hinaan muna natin. Yan. Okay, so mag-announcement muna tayo. How are you? Very much fine. Right. Yes, and from Sir Robin Isabel Manulid, good afternoon and kumusta na gawa-gawa yan. Po. Mayap kami po ketigwagwan dyan bibisatan dakiring mga lakas sa duldul pong kidlat pati ipo-ipo. Po. Pero makatalakad dyan pa mo rin ng gawa-gawa. Yes, alright. Po. Okay. So that is Sir Robin Isabel Manulid. I think he's also from US of A. Okay, so maya pabengi po kaya kayo cancer. So yeah, yan nag-greet si Ate Melita Gaviola Baluyot. Good day, madam, sabi niya. Thanks for the greeting. Yeah. Ate Mel, yung topic natin ngayon, paano ba nating i-manage yung kakarampot na meron tayo, kakarampot na perang meron tayo. Yan, para naman yung ating mga kabalen, din kaya katang kabalen, mika guide lang bagya, makanano tamong mag-budget, andyan di takyaro yung ba-budget. Yan. Ate Mel, magaling ya kanini, uling commerce siya ni. Ma'am Susan, ayan, ni Ma'am Susan, TLE teacher naman yan, magaling yari mag-budget yan. Okay. Oh, yes. Sir Advocate Bakhtiar Gangro is with AXA. Yeah, she's studying 7th class, your sweet nephew, yeah. Hello, good afternoon to you, AXA. Yan, there in Pakistan, the nephew of Advocate Bakhtiar Gangro, and he's in 7th class. Yeah, grade 7. Okay. And Nanu Lareni. Alright. Oy niing pakibat ko kay ngaman wan yu mamning keng budget keng 10,000 panakitan. Wow naman. Diyos ko, karagul na sana pindeng ang gantaw manakitan lang 10,000. 30% ya ing dapat mong gastusan nung deng mang aldawan. Depende keng penakitan na ing pamuring budget na 30% ya. Okay, so 30%, so that is 3,000. Yeah. Tama ba? 33%. Naning 10,000, 3,300. Tama ba ako? English major ko, sir. Ano ba yan? English major ko, sir. Ako makahing balo keng kay Rene keng nano Rene itang oral computation. Makahing matinik ka rin yan. So, if I'm not mistaken, that is only 3,300, siguro. In 10,000, yun lang ang dapat na gastusin daw. Yan, no? So, yung natitira dyan, mga bills, mga bills for emergency, at saka savings siguro, no? Okay? So, yan ang sagot ni Sir Rolly Songko sa atin. So sa bawat natin, no, sa bawat sweldo natin, halimbawa 10,000 pesos for Sir Rolly, 33% yaming dapat gastusan ka rin. Okay? Wow, medyo kayita. Diyos ko, agyo kaya kayita. AXA says, how are you, ma'am?
here are very hot days and in your country weather. Yes, hello, Aksa, hello. We're very fine here, even though we are hot also, but sometimes, or most of the times, it's raining here in the Philippines. And as of now, it's cloudy outside, but even though it's cloudy, it's warm. We feel hot still. We can feel the warm weather, and that is why we are visited by strong winds and a small twister. Yan, a small twister. I know a twister is smaller than a tornado, so maybe you understand me, Aksa. Yeah. Yes, sabi na pong Sir Rolly Songko, bills, gastos ngan king nanuman bagay, insurance, internet. Wow, kailangan tintang internet. Banta, pakiramdaman niya yung radyo guwagwa. Alright. So, Diyos ko, 10,000. Bala mo, kain dapat atin tamong extra job nung makanita ya mo yung panakitan mo, no? Nya pindeng miyasawang ni kailangan misusopan la. Misusopan la. King karelang kapanintunan. Yan. What am I saying, Aksa, is, by the way, our topic for today is how to manage the small money or budget we have in our house, yan, in our pockets. That's our topic for today, how to manage the small money or the small budget that we have in our hands. Okay, so maybe you can share some insights from there in Pakistan to the Philippines. Yeah. Okay. Yeah. All right. So thank you so much, Aksa, for watching together with your nephew. But I cannot continue speaking English all the while because I must speak my language, Kapampangan, here in the Philippines. All right. Okay. So itong ating mga announcement muna. Wow. Gusto mo bang pumunta ng Canada, America at Australia? Wow naman. Ang galing-galing, no? So, gusto mo bang pumunta sa Canada, America at Australia? 3 months processing only. Yan. Live permanently. Wow. They need 2,000 professional categories available. Wow. No? So, eto yung kanilang pang-akit sa atin. Free education for the children, free health care, and free or what's this? Canadian citizenship. Wow naman. Okay. Then this is open to all professionals. If you are a college level or college graduate, apply now. Yes. And where can you apply? Join our free orientation here at Municipality of Guagua on June 30, 2023, 1 o'clock p.m. Okay, so on June 30, that is Friday, 1 o'clock p.m. here at the Municipality of Guagua. Okay? And the venue is Guagua National Colleges. Ayan, dito sa ating alma mater. Okay? So, sa GNC po, punta kayo sa Friday, 1 o'clock p.m. if you are dreaming or if you wanna go to Canada, America, and Australia. Okay? So, there are 2,000 professional categories available, and in going there, you're going to have free education for your children, free health care, and
Canadian citizenship, and that is the most important of all in our lives. Yeah, healthcare, education, and citizenship. Wow. Okay, so punta na tayo ng Canada, America, at Australia. My goodness, sila kaya mag-isang din tao, guwagwa. Yeah. So that is on June 30, 1 p.m. there in GNC, Guagua National Colleges. Alright. Yes, Miss Grace Gaza Dimla. Agyang ako po request ke po tulong-tulong tayo. Yes, susunod na yung tulong-tulong tayo, Grace Gaza Dimla. Okay? So, it's only now that I learn. It's my former student who wrote that song and sang it. Likewise, so Nolan Nico Guevara should be included among our best Kapampangan youth. Wow naman, sana merong ganon, no? Okay. Again, another announcement for Binibining Silka 2023. Okay, so magkakaroon tayo ng contest. Okay? Binibining Silka, and if you are female, yan, female, female. 18 to 24 years old, Filipino citizen, fluent both in Filipino and English, at least a high school graduate, 5'4" and above, without heels, 5'4", okay? So audition dates June 13 to July 13, 2023, okay? And you can visit binibiningsilka.ph for that. Okay, so don't forget the date is starting June 13 to July 13, 2023. Binibining Silka. Wow naman. Panglago data rin, Okay. And another announcement. Hindi pa po natatapos ang gawain ang mga ganap sa Apalit Town Fiesta. Just like today, June 25, so, at 5 o'clock p.m., there will be a novena at Solemning Bendicioning Santissimo Sacramento. And 5:30 p.m., Santa Misa, to be led by Father Aisen Chan and Cruz. Right? And then on June 26, that is Monday, tomorrow, 6 o'clock a.m., a novena again. At 6:30 is Santa Misa, headed by Messenger Antonio M. Bustos. Then 5 o'clock p.m. novena again at Solemning Bendicioning Santissimo Sacramento. Then 5:30 is Santa Misa again, headed by Father Emmanuel Santa Maria. Yan ang mga ganap ngayon at bukas sa Apalit Town Fiesta. Right, so let's have this beautiful music again. Guagua Enya. Tulong-tulong tayo. Okay, so para makapakiramdam kayo pong masalese, switch on Twitch TV. Right, there in abroad also, in Pakistan, in America, in UAE, and the other parts of the world. If you want to listen with the beautiful music here at Radyo Guagua, switch on Twitch TV. Okay? Okay, so let's have now Guagua Enya. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua 99.9 FM. 99.9 FM. Tulong-tulong tayo. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan.
Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua 99.9 FM. 99.9 FM. Tulong-tulong tayo. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Palalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhin sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya. Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan.
Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako, hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, katrabaho o mga tao sa komunidad. Isipin nyo, mas maraming bakunado, mas babagal ang paglaganap ng COVID-19. Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe, magbubukas ang merkado, bubuti ang ating kalusugan, aayos ang ating kabuhayan. Nabuhayan sila ng loob at nakumbinsi. Mula noon, mas nakampante kami dahil lahat kami bakunado. Kaya sa huli, gawin natin ang lahat ng ating makakaya para pigilan ang pagkalat ng virus. Magsuot ng mask, maghugas ng kamay, buksan ang mga bintana para sa mas maayos na daloy ng hangin. Sumunod sa physical distancing, umiwas sa mataong lugar, at higit sa lahat, magpabakuna. Umaasa ako at ang aking pamilya na sa isa-isa nating pagpapabakuna, patuloy ang ating kwento ng sama-sama. Congratulations! Nanalo ng 1 million pesos ang SIM card mo. Padala ka ng 1,000 load para maklaim? Ha? Totoo ba to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Tara't magsaya, isang tabi muna ang problema. Magsama-sama, magpabakuna. Magsayawan, magpulitas na. Tayo'y magpabakuna. Let's spread the good vibes sa bayan. Tayo'y magsama-sama. Let's get back for good vibes, kababayan. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua 99.9 FM. 99.9 FM. Tulong-tulong tayo. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua 99.9 FM. 99.9 FM. Tulong-tulong tayo.
Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Palalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhin sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya. Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan. Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako, hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, katrabaho o mga tao sa komunidad. Isipin nyo, mas maraming bakunado, mas babagal ang paglaganap ng COVID-19. Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe, magbubukas ang merkado, bubuti ang ating kalusugan, aayos ang ating kabuhayan. Nabuhayan sila ng loob at nakumbinsi. Mula noon, mas nakampante kami dahil lahat kami bakunado. Kaya sa huli, gawin natin ang lahat ng ating makakaya para pigilan ang pagkalat ng virus. Magsuot ng mask, maghugas ng kamay, buksan ang mga bintana para sa mas maayos na daloy ng hangin. Sumunod sa physical distancing, umiwas sa mataong lugar, at higit sa lahat, magpabakuna. Umaasa ako at ang aking pamilya na sa isa-isa nating pagpapabakuna, patuloy ang ating kwento ng sama-sama.
Congratulations! Nanalo ng 1 million pesos ang SIM card mo. Padala ka ng 1,000 load para maklaim? Ha? Totoo ba to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Tara't magsaya, isang tabi muna ang problema. Magsama-sama, magpabakuna. Magsayawan, pag fully vax na. Tayo'y magpabakuna. Let's spread the good vibes sa bayan. Tayo'y magsama-sama. Let's get vaxxed for good vibes, kababayan. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua 99.9 FM. 99.9 FM. Tulong-tulong tayo. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua 99.9 FM. 99.9 FM. Tulong-tulong tayo. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung anong totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Yang Kapampangan is still here at Radyo Guagua 99.9 FM. Yan, okay. So welcome to the family. Yes, sabi po ni Ate Melita Baluyot, sabi niya, unahin muna yung mga fixed expenses every month, gaya ng electric or electricity, water bill, then isunod ang food at dapat may savings pa rin kahit 1,000 lang. Wow naman, savings, Diyos ko, lakwata ka nito. Masaya ako.
Ate Meling nguyuyunahan ko ing pamangan. Ay, Diyos ko, pamangan. Yan, ingunahan ko. Ulim po ta, istong talapekanan masalese ing pamilya po ta. Lalo yamong dagoling gastusan keng sakit, nes. At syempre, eta naman sosobra. Yan, eta mo sosobra keng pamangan. Kailangan natin tamo muna mang sulu. Let there be light. Diyos ko po ta kabira-bira. Alatang sulu, met das. At saka danom. Ay, Diyos ko. Ekbalo ng melyari last month keng danom ko. So, sana ngeni naman, ngening bulan na ini medyo sales yung ka na akong water bill. Okay, so magandang ano yan at dapat daw ay may savings. Po. Andiyan makapakana, no? Nung 1,000, andiyan 100, 200, like that, 500, Nung agyo tayong 1,000, why not? Yan. Alright? Pero ako, Diyos ko, tabalo, nung ating mitagan. Kangambi ko mo, I don't know. Ano ba yan, Okay. So, dakal salamat Ate Mel kaya pamagdake yung opinion kay ni Pamilyang Kapampangan at saka Sir Rolly. Yan, pareho kayo, pareho kayo advice ka rin kaya katamong talapakirandam Kenny. Kailangan nating savings yan. Sir Rolly, 33% kaya kanin dapat gastusan tandaanan niya. 10,000. Ay, Diyos ko. So, wow, nasabi ng Ludwig Songlaw, Burikula po ma'am play music number 1 radio station, Radyo Guagua 99.9 FM. Wow, love na love ang Radyo Guagua. Thank you so much, Ludwig Songlaw. Right, so, how is this management of the few amount that we have in our pockets, in our wallets, lalo na ngening rainy season, my goodness, ngening mag-rainy season, kumakaing magastos kem biyeyo, atanda ng kay Ate Vance, dati tamong nang house kasi kang Ate Vance, naman budget, basta Ate Vance lawot ken. So, sabi ng Ate Vance, tamo sobra gasto suling lean months ngeni, lean months, So, tandanan tayan. July, August, September, yan. Lean months la po rin. June, lean months la po rin. Lalo na daratang na rin dakala bagyo, ding dakala disaster during this month. So, eta makaing magastos keng biyeta mo. Po, lalo na kauran. Kailangan tamo lalo na rin vitamins, kailangan ta na rin. Kailangan tamo groceries. Ulimpotang lulbog keni guagwa. Ay, Diyos ko. At sana na may yulitan nitang albog ka nitang minunang panahon na lalampas tawang kaking atyan ken salo lampas buntok. Sana may yulitan nitang makanitang karagulay albog keti guagwa. So kailangan taming dakala pamangan stock ka pamangan during rainy season. So siguro nung manggastarol ka, kayan mo ibili mo keng groceries keng pamangan during this rainy season. At nang kasagit kaya itang at nang katasing albog po tang kaya mo balo nung nuka rin kamanton pera. O rating ka man pera mo balo nung makanano kan lumual para saling pamangan. Yan, So samasantalan ng pera tamo. Nano pa yung daratang, balutan na, malibang keng rainy season, incoming, school year. Pabulan mo, another school year na naman. Deng aliwang pengari kan, pota, iyasayo na naman keng gobyerno,
gamit da rin anak yu. My goodness, ne. Diyos ko. Ning kaya, ako na antin dyan na nung klaseng tao atin kiti Pilipinas. Itang adapin de nga liwan tao, anak nung anak, edo balong suplayan, suportan de nga nakapepalto da kiti yato. Potangkay sisisyan ding gobyerno keng merkalayanak. Nayalala kay Jomar Rason kanin. Ne Jomar, no ka rin ka makirandam ka nga Jomar. The ex-councilor there in Sasmuan, yan, si Jomar Rason. At anak nung anak, anang makanyan, kay bat edo balon supportan ding anak da pakarakal-rakal dala yan. So, kayan tamo itapo paghandaan tayo in rainy season, paghandaan taming susunod school year. Tama kayong magastos keng biyeta mo. Lalo na, ikip tamo ngayon banwangay ni alang uniform, pero makakay po, makadismayan akit mo ring deng kalulunganak, makanyan la susulod, deng mga kwalta, bala mo magparty ring mangayap, paka crop top la, makaltolat dyan, anong pangaporma, o bala mo, kayo, eskwela, luluban da ring mangayap. Bala mo eskwela luluban. So, paghandaan tamo po baka sakali po i-impose da nereng eskwela in uniform, baka sakali mo po at ako pabor ko po kanita, pabor ko na maka-uniform lareng anak bang kanita po pante lang akakit po, pare-pareho lang akakit mo akiting kalulo ing makwalta, mo akit karela nung kaila talaga pante la datang denga naking uniform. Alang alto pusad, alang nanong idetang rip pants, andyang babawaling rip pants, mga siyas la pamurem buntot. Diyos ko. So, paghandaan tamo po ing gastusan na yan, kaluguran na pengare. Okay? So, for the meantime, bayo tayo po pisabyan de nga liwang bage-bage, how to manage the few amount that we have. Makanano tayang i-manage hindi takaperang tatalnan tamo. Okay? So, again, switch on Twitch TV. Let's have this beautiful music from the EB Babe, Shembot, and followed by Macho Papa. I think this is from Masculados. Okay, so enjoy listening. Saan na ba? Nasaan na ba yung cursor ko? Ayan, okay. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua 99.9 FM. 99.9 FM. Tulong-tulong tayo. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251.
This is a gender and development project of the National Telecommunications Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua 99.9 FM. 99.9 FM. Tulong-tulong tayo. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Malalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhin sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, hindi dahil... Alright, so that is Macho Papa. My goodness, sana yung pantunan tamo retang mucho. Yan, kahit na hindi macho, basta mucho. Ang hanapin natin, okay? So, from Ma'am Susan Ginto Serrano, sabi niya, keng balo ko po 50% ya po ing food. The rest, 50% ya po king education, bills, at karing pamakyabe tamo like detang biglang gastusan like may invite tamo king siping bale para king birthday pong miyali wang pangbirada. And of course po, savings, yang makanano mo po bangatin tambagutan sakaling mangailangan tam. O yan so para kang Ma'am Susan, detang extrang gastusan, yaku may invite, nung karetang pahanabuloy.
Ne, potang ating biglang may wala kem baryot, kailangan mo rugong manabuloy. Yan, po. That is social concern. Social concern, tama po yan. Social responsibility. Po. At din biglang gastusan ka no ating birthday. So, karing kaya katamong kamag-anak yan. Biglang-bigla ating mag-invite syempre sa limen, diyang nano, yan. Kanita tamo medyo madidiskaril kayen madidiskaril tamo budget ka rin ng ekstrang pamakyabe, social concern, social responsibility. Wow. So, thank you so much, Ma'am Susan. Basta ako, patentiyate ang food pa mo. Food pa mo, kay ba't din kaya katamong bills. Tatawli na lareng kay. Nung naning mitagan niya, yung kaya katamong pamye. Yan. Tsaka syempre, itang kaya katamong katungkulan keng gawain ning ginawa, itang kakalingwan yan. Po, itang keng gawain ning Diyos. Lagi tamong mami yan. Opo ma'am, kaya beya po takim pamakyabe. ne Ma'am Susan, yes, ne? Okay, so ako patenti yan, patitang pamamye keng church, ne? Ulimpong paniwalang ko kasi itong memye ka keng gawain ning Diyos. Lalo na pang dagdagan ning ginuing blessing a bibiyena kaya katam. Ginuko tabalo ako tabal makanano kung milalabas kembiyemi. Ne, makanano ko rugong milalabas kembiye ko, Diyos ko. Kareta pa mong aso ko, Ma'am Susan, 5 lareng aso ko. Aduang pusa, tingin ni retang pusa ko, higit ko, wala na namang cat food. Diyos ko, kasasali ko pa last week karela nung talik mangan cat food. Kaya ba't din kaya kaming bibi, reng manok mi, Diyos ko, nyapin siguro. Ay isip ko naman, dakal ko si Sesen kayang pamilya. Abi, no, kayang pamilya retang ka na akong 5 husky. Nepo. Edo kasi boring pamiyere ng anak ko nyapin no ita. Ma'am Susan, bisa kang aso. Ma'am Susan, ibiye kay Alex kaya ka. 5 po rin Hana. Ay, my goodness. So, takalingwan tayang kay. Pakibalik titang welcome to the family, darling. Lakote paine. O takalingwan teng nilop. Sinabi na akong sinabing mayap. Ne? O yan, welcome to the family again. Yan, iluptani. Yan. Alright. So, teta pong aso ko. Yan, at nung karakal. Si Hana, si Alex, si Jambo, si Spat, tsaka si Nixie. Yan, nepotin na pong lagyo. Kemon dog food da, Diyos ko, mateka karela. Ampoy deng adwa kong pusay, happy, ampoy Sparky. Ay, gini ko, ne? Pota magnyaw-nyaw no magnyaw-nyaw, so nga ko peka, nandeng kaya kaming bibi, reng manok mi, my goodness, ne? So, sipan mo, makanano kang miraraos kembi. Kaya ba't gasolina ng kotse, bills, ay Diyos ko. So, mayap yung Diyos. Sena ako po mangwenta, mayap yung Diyos, susuplayan na nga po yung pangangailangan mi. Yan, amen. Alright. So, ining kasabihan na pamisan-misan mo. Yan, ari Diyos ko, ining word ay ni, medyo allergic ko kaya. Ne? Anyang misan, yan, pamisan-minsan. Pamisan-misan, anyang minsan may piyak kumata para i-treat king family kelwal. Yan, anya pong mengang kami kelwal. At least masaya no mandenganak, ne? May naliwang ambience, sasubukan mitang restaurant ito, ne? At o yan, uli nga ako medyo eko sinapat ketang ikit kong serving at nang kamal kay bitak mo yung serving ne. So inggewa ko o ito tang emo sinalik ng emo palengke
Itang pusit. Sinaligong pusit kay palengke. Itang mga ragul pusit. Nepo. So, pegluto ko rin anak. Bangka nito, ela masyadong manig-looking kay Kenwal. Nanong sabi ng Ludwig Boricula po play music. Enjoy ko po. Wow, one last song. Teach me how to doggy. Okay, potang bagya Ludwig na. Nano pa nasabi ng Ma'am Susan, dakal ke po aso kaya mo po pakipangan minala mo po kenanding isda kay fish pan. Pati bibipin po mag-feeds lang naman. Dakal na po din aso ka rin. Apulo, ay Diyos ko, apulo na ka, no? Dagdagan mo metong baka nito magilang 11. Pero, neng kaipin, masakit lang i-let go rin kaya katang sese, ne, uling malambing la. Ne, po, mga lambing la rin sese, tamo diyang magastos la kembieta mo, malambing la. Yan, okay. So, ining word na pamisan-misan mo, madalas darala na katamo ning word ay niking pamangastos masyado, ne? So, pamisan-misan mo ata mo can drag us to overspending or neng kay mga utang-utang tamo uling kening word ay ni pamisan-misan mo, ne? Example, keng pamag-shopping, ne? Yan, pamisan-misan na shopping. Neng kay masanting ito tang mag-overspend ka uling ikit mini, burimi, ikit mita, burimi, andiyan na ko, ne? Tiyan dakal ka pamalan, dakal ka sapatos, dakal ka bag kembale, o nen burimi, o yan, miras ka keng mall. O, pamisa-misan mo ne? O, may kay ka, you were enticed by the products in the mall. Oh my goodness. O yan, So, metong yung bagay ng pamisan-misan mo ngayon na makasira ang budget tamo. So, medyo lako tayo. Nanong pa rin pamisan-misan na rin. Self-beautification. Magtaka ko ng karkalatao itang no manrugo manakitang dakal o paka-reband labok, ne? Itang pamag-reband 1,000, 1,500. Talagang pigagastos sanda, manicure, pedicure, spa, ne? Detang karelang pilik mata, enhance dala, yan. Detang eye tattoo, eyebrow tattoo, yan. Face treatments, pa. Ne? O yan, pamisan-misan mo ada. Siguro nung dening bagay nga rin they are used for investment, no, to earn money. So, gawan tala nung gagamitan taming laguta mo keng negosyo, ne? Example, puta saleswoman ka, salesman ka, kailangan pogi kang pogi, mabanglo ka, lagi kang masanting nga susulod, yan, gawan tamo. Pero nung ali, ekeng panakitan, medyo misip-misip tamong bagyan, bayo talo, gagawan din ng pamisan-misan mo. Nano pa, makanano tamong mag-manage keng kaya katang malati katatalnan. Itapin, imbes na magluto tamo kembale, mahilig tamong momorder, momorder ka ring fast food, yan, mamangan ka ring fast food, ka ring fancy restaurant, ilimit pala rin, yan, ilimit tamo ing fast food, delivery, ilimit tamo yung kaya katamong pamaglasada, pamag-shopping, po, makadiskaril ka, anong tamo kailangan, tama kayong sosobra, nyaneng kay, nanong house kanita, itang mikaka-idolatry na datang, itang bala mo sa sambantana rin bagay nga rin, no? Okay, nanoy Ma'am DJ Neng, ating mag-aral, bawal pa ing madalas mag-shopping. Okay, nakano keng window shopping ng Ma'am Susan.
Ali, Ma'am Susan, itapin sa sabeda yan, sa sabeda rengaliwang tao, rengaliwang parents or children ing pamag-shopping na alakem panahon, pamaglibot na alakem panahon, ne po. Nanoy ne, mahilig nun maburi, masiri. Thank you, Sir Rolly, yan, ne. Okay, so, dening fast food sa rin, fancy restaurant. Saka tanalapan nyo bukan din po talagang dakal tana pero halimbawa atin ang bonus like that kanita tala puntalan din pamagreban buwak manicure yakurugo keng kakayalbe akong real video keng kakaalbe ko kareng video nga rin at may biyasa kong mag-pedicure keng sarili ko Diyos ko itang gagawan ng bala mo blade itang pangay dang kuko at may biyasa kong makanita maglako singit kuko ne so ngayon yan lugi la ka na ako rin mag-pedicure ako nang diling mag-pedicure kayong sarili ko yan ako pa masugat ne ako pa masugat ako maperwisyo ako makaibitis ako maging nanita maselan or what pakiramdam ne kaya katam lalo ni sung mengal bagay bites may marderia yada ne so pagara siguro agyuta naman o takwa pagaralan ko ikwa kung may biyasa ne inipining kakayang ko itang isipan ko rin kaya ang tao nga rin no ka rin da kukuha na ning karelang perang pangasos kareng rebanda kareng-karelang makanining mga santing bag, mga santing sapatos, ne? Every week, bayo. Nakayang, ating swapping, like that. Swap sapatos, swap bag, swap damit, ne? So, detang madalas magpa-order pang pamangan, like that. Nung malyari, luto yun nakin bale. Diyos ko, ne, mas nutritious pa at delicious sigurado. Timo ito, uling Diyos ko, metong yamong ema, 545 pesos. Metong yang ema. Sinali ko mo galang ema, pilan lang piraso, 4 lang piraso, 450 kem palengke. O sinuwam ko la. Nano ita, or nanong lagyo itang lutong na ita. Di may kaswelo la rin anak, may kapangan lang masaleseng manyaman balo nung pamangan makwalta, pamangan kaluloy ta, or what? So, kesa kitang metong yang piraso, 545 pesos, itang nang pusit, at dualang piraso, at nung kamal, di sinali kong puset. Di linuto ko balengen. Pekya pusang ko itang luto daketang restaurant ita. So, misan mo. Pero, manyirang budget. Nung susweldong medyo markalda kala sweldo. Manyirang budget. Sabi naping seroli. Diyos ko, 33% tsaka yung gastusan mo. Nung 3,000 niya ito, pamalengki kaya mo every weekend 3,000. My goodness. So, sabi ng Ma'am Susan, pensionado la po siguro. Nukar largo mag-pension, kaswelo da naman. Ma'am Susan, Diyos ko. Nanong sabi ng Sir Rolly, versatile ka o kaya mabelwan ka kengan bagay lalo na panakitan niya. Yes, isang panakitan kailangan gawan mo nung panakitan. Gusto kayo ma'am, ako kanita uling siping kya mo ing ilog. Mamaduwas ko, aliwa ko na ing pamangan mi kayong paugtuan. Ikwa na niya kano. Yes. Mamaduwas. Yeah, totoo yan. At suka king bandayilog, di mamaduwas kang asan. Totoo ito. Kamanyawad. Ko, sabi naping kong nilo, medidenan na san, denan may padwasan ng kong nilo.
kareng penga dida po ng Ma'am Susan. Diyos ko, yan yung makapagtaka ng kay karen tao. Itang lalawang ko yung karelang lifestyle. Neng kay pin, abe lamang kayong 4-piece, makapagawa lang mga ragulabali. Kwantin dyan nung lukar mani bataning kabiyayan. Kabos ako kukudkud ko aldoldo, may stress kaya aldoldo. Pero ako pa makapagkabiyeng makanito. Ma'am Susan, Ma'am Susan, retiree na ko. Ararapat mo itang magpareban buwak ni hanggang luho, laman neng kay anak ma'am, pengari pengari la rin nga kaakitang makareni at saka itapin neng kay member na laning 4-piece sa baluta mo, makapagawa lang mga ragula baleda itang concrete house so neng kaipin uteya kaya mag lifestyle checking gobyerno mag lifestyle checking gobyerno bangka nita nung karapat dapat lang sopan or what kasi itamong magobra magkasakit tapak yung bieta mo potang kaya kita la rening susuportan na ning gobyerno mas makaila pa kaya kata mas manawala pa biya kaya kata mo kuwantin dyan kuwantin dyan ning kay ing pulay na ning economy tam. Yes, Ma'am Susan, thank you ka rin kaya kang reaction kaya katamon chat. Okay, so imbes na mamanorder kang fast food, magluto na ka pamukin bali, and if you have enough clothes sobra-sobra ning kaya kang mga santing amadan deng shoes mo yung ganaganang bagay ngening rainy season grocery dagdagan mo kay pibale-bale mo mag-grocery ka for emergency case na eta mo milwal dagulin dano lumbog makanyan grocery dagdagan mo aliwareng bag aliwareng sapatos sorwat so makaninita mong medyo magkay spend wisely yan gumastos tamong ating karunungan ating katalinuan aliwa itang gastos gastos ka rin po tangkay mamanutang ka or sa ning emergency mamanutang ka or ing anak mo mangailangan niyang makanini kayang pamag-aral manutang ka ergo makanyan so magkaitam sa masantalang talnan gastusan din kaya katamong pera itang awsa na pamisan-misan mo ilele tayo makaing apply kayang bieta mo. Alright, so let's have this next beautiful music. Inano ni Kwan. Uy, inano yung Kwan? Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua 99.9 FM. 99.9 FM. Tulong-tulong tayo. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to?
Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katanungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua 99.9 FM. 99.9 FM. Tulong-tulong tayo. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Palalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhin sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya. Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan. Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako, hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, katrabaho o mga tao sa komunidad. Isipin nyo, mas maraming bakunado, mas babagal ang paglaganap ng COVID-19.
Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe, magbubukas ang merkado, bubuti ang ating kalusugan, aayos ang ating kabuhayan. Nabuhayan sila ng loob at nakumbinsi. Mula noon, mas nakampante kami dahil lahat kami bakunado. Kaya sa huli, gawin natin ang lahat ng ating makakaya para pigilan ang pagkalat ng virus. Magsuot ng mask, maghugas ng kamay, buksan ang mga bintana para sa mas maayos na daloy ng hangin. Sumunod sa physical distancing, umiwas sa mataong lugar, at higit sa lahat, magpabakuna. Umaasa ako at ang aking pamilya na sa isa-isa nating pagpapabakuna. Welcome to the family. We're glad that you have come to share your life with us as we grow in love. Ay, makamute ko ata. Ano ba yan? Alright. So, kabalan. Wow, si Kuya Ogie. Biyasa na yung magkapampangan. Kuya Ogie, yan. Maya pagat panapon kaya ka. Makulimlim magat panapon kaya ka ko yan. Okay, so, sabi ng Ma'am Susan Ginto Serrano, tapo kakalingwan ing paminsan-minsan. Yan, paminsan-minsan. Lumawe tamong aso pa na pamilya. Kaya aso pa na yanak. Nung sobra-sobra na purang pera yun, yan kentala dalam. Deta mo pun talagang mangailangan, masaya na ka, masayaya pa po ing ginukeng dapat mo. Okay? Very good, Ma'am Susan. No, ini paminsan-minsan tamong kakalingwang kembyeta mo, yung makasaup tamo, at masaya na kapakiramdam, pati na yung Diyos, masayaya mo rin. Okay. Ngayon yung panahon na ini, uso la reng nanong cards, credit card. Ay, Diyos ko. Yo po masyadong gagamitan din. Reng credit card na rin. Ikot-kot dako kay ngutang din. Okay? So, reng credit cards, gamitan lamang po during emergencies. Yan. So, tala po masyadong kakaskas, kareng malls, kareng nuka rin pa man na pupuntalan yung tindahan, po, establishment, ding credit card na rin. Kutkut da ko kay ngutang din. Nasabi ng Sir Ronnie, maragol ko pa salamat kay Pengari uling, kaya nakan ko pa sinaup na ako kay shop ning Pengari ko kay radio, TV shop, karin kengan po mi ka parang tao o at dela na kami anyang migrate la deng Pengari at kaibat megaral ko pa keni adwang school kinangwa kong electronic test technician at El Colleges, taking basic and fundamental electronic. Wow naman so talagang pinagpala si Sir Rolly Songko doon sa Amerika. Wow naman. Okay, so thank you po kaya kayong mag-share experience you. So, never use the credit card. Po kareng malls or nuka rin paman. Just use them in emergency case. Yan. Ano pa? Educate yourself with financial experience. Yan. And learn well of the lesson you got from the past financial constraints and how you solve them. So, educate yourself. Tangdanan mo, nung nanong meging problema mo, keng financial, makanano meng sinolve yan, yung financial problema yan, at siguro nung may kamali ka man, mo naulitan, at tandanan mo makanano ka, makananyang may solving problema for future references. Yan, Okay, nano pa, learn to budget. Yan. Never let your expenses exceed your income. Yan. And watch where your money goes. Kailangan balo mo nukar niya miraras yung pera mo. Okay? At kasobra-sobrang gagastusan, my goodness.
So, understood naman na you want the best for your family. You want the best food, the best education, hanggang mga santing buri mo para kay pamilya mo. Pero lalawan mo, kaya ba ng budget mo yan? Po tape pag-aral making exclusive schooling anak mo, ala na ka man pang matrikula kayo. So, mo kakalawatan dapat kakakalawat ketang mo agyu. Yan, anapin tatang ko, kamaki-yanti-yanti, anang tatang ko. Kanita ke makaingantin dyan nita pero ngeni yantin dyan ke, kamaki-yanti-yanti, ananya pinako, kung mamamakyapos, kung maki-yanti-yanti ka rin, akaakit kong magastos kem biyeda po nung nanong kailangan yamo ing sasaluan yang pa-purchase. So nung burimeng best education kay anak mo, luklukan may anak mo. Sopan may anak mo, make learning your banding time. Po, that is the best education na ayakwa na ning anak mo po. Kaya bene ing pengari ng manigaral leksyon, tuturo kaya, that is the best education, sabihan ko kaya ka. It's not in the school. Ko naman kitang gagawa nga lang kwenta ring mestra. Po, yes, deng mestra tuturo lang masalese. Pero alang kasing tulad nung impengari na yang turo, mag-follow up king bale. Po, there is learning talaga. Po, so kayan tamo ing sarili tamo na kung kaya importante na ing pengari, megaral yan tao at ing kayang anak aturwanan ning masalese nung naman natin dyan ing na makaing ikwa yan, na makaing ikwa ing learning king school. So ing pengari yang turo para king kayang anak. Okay? So, I think it's 3:59 now. Po, dapat tanang magpaalam. So, tatawli, start an emergency fund. Yan. Po, start an emergency fund. Kailangan natin kang lileleng pera para pang-emergency. Yan pong tumipon ka, mag-save ka para potang matuwana ka. Ating kang pera. Ating kang sariling perang gagastusan. Baluta naman ngayon rin kaya katang family, datangin panahon, neng kay edano si kaso rin karelang pengari, uling alalang abibiyang pera. So you save, mag-save ka ikang pengari parking future mo. Datangin panahon, malyari ito na renganak eda nakaaya si kaso. So, that is a fact of life. Dakal tanga kaakit makanyan na rin pengari da medyo mga paboren, lauling. Siyempre, tinala naman pamilya da yung anak at yung unahan da yung family da. So, ikang pengari ngening pengari. Start for an emergency fund, mag-save kang for emergency at mag-save ka para keng sarili mo. Mungan dadala keng nano-nanong detang penya bitanan din na kung naman sabiang alang kwenta or what atin lang kwenta pero lalampas laking kekang budget. So samasantalang-tal ng demperan dyan di takla mo magkaita mo dyan magkano ya mo mag-save ka yan. Okay, so it's time na po ngeni uling dengali wang pengari da menasa na lamo patse atin no darat ang pero o remittance arapin panena lamong gastos keni gastos ka rin masinop man dyang bitak mo nan sabi ng serole potang daratang na impigastusan era balo nung nuka rin lamanutang Diyos ko tutupo yan serole. So turutala kening pamilyang Kapampangan makanano lang mag-budget, makananong magtipid, mag-save para keng karelang sarili rin kaya katamong pamilya tela masyadong gagastos. Imiwas tamo po keng ekstrang gastusan. Tamo kakalawatan ng tamo agyu. Tamo gagastos higit ketang panakitan tamo. Po,
even though naburita mo ing the best keng family, so ibieta mo po itang agyuta mong ibiet. Okay? Bangka nita po maiwasan nitang utang, makanyan po tang kaya mo balo, makanano mong bayaran, kaya bating piyutangan mo, makalunos siya naman, makabawi kaya ko. So, isipan tangan po yan, aliwa mo ping sarili tamong kanawan, yung isipan tamo. Okay? So, this is your DJ Maming again, it's 4:02. See you next Sunday at 2 p.m. Kaluguran, Dakongan po. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua 99.9 FM. Tulong-tulong